Ngayong araw, nandito tayo ngayon sa Atago River. So maliligo tayo ngayon ng ilog. Maraming salamat kay Brother Jeff at sa pamilya niya sa pag-invite sa akin para makasama ako dito. Kasama nga pala natin ngayon guys ang mga taga-simbahan ng AOG Hamamatsu Outreach. Maraming salamat po ulit sa pag-invite. Ito na yata ang pinakahuli kong punta dito. At sa ganitong okasyon nga, hindi talaga nawawala ang bonfire. Ayan, at inumpisahan na nga ni Brother Jeff yung kanyang specialty at umuusok-usok na mga Kahit nakailang punta na ako dito sa ilog na to, napakasarap talaga balik-balikan ang lugar na to. Bukod sa napakalamig na tubig, napakaganda ng tanawin ng paligid dito. At ito na nga, at inumpisahan ko ng magliwaliw dito kung saan-saan. Ang kawa ngayon, ito yung ilog dito sa Japan. Na sobrang ganda, di ba? Medyo hindi lang malinaw masyado yung tubig ngayon. Kasi naulan. Ayan. Pupunta tayo ngayon doon sa may Taki Waterfalls. So yan, lalakarin ko to siya na mga 10 minutes. 10 to 15 minutes lang naman papasok dyan, no? Yan. Andun na yung mga kasama ko. Pasok na lang tayo doon. Ganda, di ba? Yan, tapos lalakarin na yung mga puno dito, sobrang tuwid, oh. Yan, lalakarin lang natin to papunta doon. Kasi nandun na yung mga kasama natin. Yan, lakad lang tayo na 15 minutes halos. Yan, papasok na tayo dito. Woo! Medyo masukid yung papasukin natin ngayon dito para makita natin yung waterfalls. Ito, linaw-linaw na tubig, oh. Talagang hindi nagagambala. Oh, ganyan naman. May kuruma pa na naano dito. Yan, oh, sasakyan to na naanod, guys. Oh. Oh, sasakyan. Nakaligtas yung may-ari niyan kasi ninja yung may-ari. Tara, pasok kayo dito. Lusog. Ha. Yan na sila, oh. Yung mga kasama natin na nauna. Sila, oh. Okay guys, wait sa part 2. Huwag niyo kalimutang panoorin ang part 2 nito para makita niyo rin yung waterfalls na sinadya talaga naming puntahan dito.